May problema tayo ngayon guys. Ito timing serpent belt ng ano Morris Garage MG. Ayan, bagong-bago siya. So nasira yung ano, tumalon yung ano niya. Ayan o. Kaya pag mag-aircon ka, sagit-sit siya, squeezy siya. So anong nangyari, yung belt tumalon. So kaya maingay. So ang gagawin natin, okay pa naman yung belt niya. So ibalik natin dito sa tensioner bearing. Okay. Kasi wala lang simple. So tanggalin muna natin yung ano guys. So gagawin natin, dito tayo sisilip sa ilalim. Ayun. So tanggalin to para meron tayong access sa ilalim. Kung hindi, pati yung gulong tanggalin, parang hindi na siguro, malaking trabaho na. So madukot naman siya dito, madukutin na lang natin dito guys. Ayan. Ayan. Ito, maluwag. Ito. Ayan. Maluwag, diba? Kaya maingay siya. Dahil tumalon siya doon, gusto sa may tension na ngayon. Yung bilog na yun, nakita niyo yun, tumalon siya doon. So ibabay yun, yung bilog na yan. Yan. Tumalon siya dyan, dapat yung belt adaan doon para higpit siya. So tumalon siya, so ibabalik lang natin. So, lakas na tayo. Okay. Tanggalin natin. Okay, taas tayo. Okay. Yan yung loob niya. So, ito. Lapat na siya doon. So lapat na bawat isa. Saka mo na siya ipasok. Yan. So pasok na siya. So gagawin nyo, itingnan nyo kung lumapat ba yung mga labi sa belt. Tapos tingnan kasi natin yung belt. Mabagay. Yung belt dapat naman siya. Okay. Okay. So ginawa ko, nakita ko na jack. Hindi ako mag-isa. Andahan rin. Sitting na siya, makapatok na siya. Okay, so ganun lang kasimple. So start na natin. Okay. Tingog siya. I-accelerate ko mati. Tingnan mo kung gagalaw siya o hindi. O ikaw lang i-accelerate. Hindi ka na lang. Ay, sus na si.
Pag sabi ko patay, patay lang dito sa kay basta makuha. So ayan na siya guys, na paanda na natin. I-test natin yung acceleration niya. Ito okay, hindi naman gumalaw. So okay na siya guys, hindi gumalaw yung yung tensioner. Ba't kaya siya nag-slide? Ano ko nito, siguro mula ngayon, mga ilang taon na siya? 2? 1 year. So mag-add ka ng mga 3 to 4 months, magpalit ka na ng belt. Oo, para kuhat.